Hello mga kakusina! Ito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo na isang cookies recipe. Gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng butter cookies with strawberry on top. So, ang mga sangkap po natin sa ating butter cookies ay 250 grams of butter, 3/4 cup of powdered sugar, 2 1/2 cup of all-purpose flour, pinch of salt, and one large eggs, and tablespoon of fresh milk. So ngayon, ang unahin po natin ay i-soft ito at lagyan natin ng powdered sugar pagkatapos. Kalimutan ko, kailangan para natin din yung ating strawberry jam. Now, mag-start na po tayo. So, now, nag-preheat na po na ako ng oven ng 160 degrees Celsius and i-bake para ano na siya, i-bake natin siya mamaya. So, ito. I-melt ko na. So, kailangan po sa ating butter ay room temperature para madali lang siyang ating i-whip o i-mix, i-schlagen. Then, we will add the powdered sugar. I-ano ko muna ganyan. Kasi tumalon siya eh. We will combine po natin siya. So, tingnan natin yung ano niya. Okay naman siya. So, i-ano lang natin siya sa gitna. Ito, ilagay natin ito. Tapos, i-mix natin. So, ilagay natin yung ating salt. Pinch of salt lang siya. Tapos, hindi kasi nami-mix yung gilid-gilid. Kaya, ganito yun natin. Para yung gilid-gilid, ma-mix din siya. Tapos, ngayon, ilagay natin yung ating flour. Pero, imimix muna natin siya sa ating spatula. Para hindi magliparan yung ano. So, ito. Ano lang natin. Hindi po natin siya lahat ilagay. So, ilagay na naman natin ulit. Mag-add na naman tayo ng flour. Pag ganito po ang texture, i-add natin yung ating 2 tablespoon of milk. Tapos, imimix natin. So, imimix po natin ng mabuti. Tapos,
i-add pa natin ulit yung ating flour. So, gusto ko po siyang imimix nito. Mix ko po ito. Na na siya. So, masarap po ito na cookies. Ito po, tama na ito. Okay na ito. So, ngayon, ilalagay po natin ito sa ating piping bag para mas madali ito i-form natin. So, kailangan po natin ito, yung piping bag at ito para sa ating cookies. Dito ko po siya ipasok. Pasok natin ito ng ganito. I-fet natin ito. Tapos, ilagay natin dito. Ayan. Napakano niya. Ay, pitin natin ganito. So, ito na po yung ating baking pan. Gagawa na po tayo. Magpo-form na po tayo. So, unahin natin dito. Ang ano po niya. Ang sobra ng dikit. So, rose yung ginawa natin. Gamit ko po dito, ito, para sa ating strawberry. So, itong gagamitin ko na strawberry. So, dito na po. So, ito po ang ating strawberry. Ikakat ko lang po ito. Ang pong maliit lang. Tapos, ipupush po natin ito, ganito. So, maglagay po tayo dito. Ganyan. So, pwede pong damihan. Tapos, maglagay po ako nito. Parang may diko siya. Ito po.
Ito po. Ganyan. Siguro pwede rin natin lagyan it. Kasi minsan pwede dito chocolate o the sugar tapos may candy. So po natin ito sa 160 degrees Celsius and we will bake this for about 15 to 20 minutes. Dito. So, ito na po ang ating butter cookies. Strawberry jam on the top. So, luto na po ito. Mainit po ito kasi kakaluluto lang. Tingnan nyo yung back niya. Napaka-crispy niya po sa loob. Ang bango niya. Parang pakita ko lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Hintayin ko muna yung isa na maluto. So, andito na po ang ating butter cookies. Luto na po ito. Ano po itong pangregalo. No, pangregalo natin at saka maganda 'yun sa mga anak, sa mga bata at saka kahit sa ating mga matatanda. So tingnan niyo, ang ganda ng ano niya. Napaka-fine niya. Saka ang sarap nito. At saka ang luto niya. At saka napaka-crispy niya, tingnan. At saka ang bango ng butter. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana nagustuhan ninyo ang recipe na ito. Madali lang po siyang gawin. Napat kunting ingredients lang ang kailangan. So, sana matry din ninyo sa inyong mga bahay. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito. At sana manood po kayo sa susunod ko pa na video. So, please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. So, maraming salamat din po sa laging nagko-comment sa akin, laging nanonood po sa akin. Sa every video, nandyan po kayo nagko-comment sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po sa mga silent nanonood sa akin. Yung nanonood na hindi nagko-comment, salamat din sa inyo. Nanonood kayo. Maraming salamat po. Nandyan kayo sa magandang kalagayan at sa malusog na pangangatawan. So, maraming salamat ulit sa inyo at may the Lord bless you always. Hanggang dito na lang. Bye!